Hapos maraw turak. Ay, di ba nandito ka yata? Kaya na tayo.
sarap. Ganyan tayo.
tayo doon, muntik pa. Pagkakatabi lang yung bakit. Tapos ko sa'yo itong hawak. Uy! Wala yung karne nyo. Ano ba? Dito tayo no. Dalawang kilo na. Wala ang door ko? Door ko, blade ilan po? Para maniwala ko sa Diyos.
One-fourth lang yun. Salmon mo, salmon. Ha?
Yun lang naman malaman nyo na ang isipang buwan nyo.
dali. Tumapa kanina eh. Lumayan. Natuyo na tayo ba? Sige naman eh.